Ang sa aton man is we all know nga na epekto ni siya sa day-to-day sa aton nga mga kauturan, no? Especially ang naga-need for transportation, no? So from our end, yung commitment yes ang syudad is that we will discuss and meet with LTFRB, no? Kung anong pwede nga mahimo man to address ang mga concerns ng ilagin pala. Your point of clarification, on 140, that will be addressed to LTFRB, Western Visayas, but not NIR. Ang regional office sa 6. Pero pwede man na regardless 6 or NIR, same man gyapon. Any word coming from Attorney Liana, Mayor? So, ari mo lang din siya. Wala pa. I have to meet with him today. Mayor, libre sakay pa dayon. Libre sakay. Oo. Until nga mag-normalize ang aton sitwasyon, no? Probably kung magbalik na sila biyahe karon, i-obserbara naman until sa gabi. But if may need, we will definitely continue. Coordinate kami with proper agencies, no, in terms ng assistance coming from the national government. Then on the part ng LGU, preparar man kami sang tanan nga pwede nga mahimo. And in terms of governance, ang syudad is doing everything that it can para man save kita in terms sa utilization ng fuel, sa mga expenses, ang electricity, kay kinanglanon gid that we have to tighten our belts at this point in time.